mga kababayan, sunog ang Ilocaw Dagupan. So, mga kabayan, kikita nyo naman. Grabe. Hindi namin alayan na magsunog ito. Malaking ano to, malaking mall to sa Lucaw. Sobra. Gulat na lang kami. Walang saktan mga kaibigan. Ayan, kita nyo naman. Grabe yung laki ng sunog. Mga kaibigan, walang saktan. Grabe talaga. Ayan. Grabe mga kaibigan.